Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go.
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan kit sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.
Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay mamayari. Baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Pinakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Magaling Ba To ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at Angelo, bakit ngiting-ngiti ka? Bakit yung labi mo parang abot na naman sa mga mata mo? Di, marami lang ako nakikita at napapanood ng mga videos na talaga naman nakakatawa ngayon. Ang gagaling. Nakatulad ng ano? Siya na dun yung isda ni Mang Kanor. Wait lang Di ba? Di ba? Si Mang Kanor. Si Mang Kanor natin dito sa 90.7 Love Si Radio. Angkol Dagol. Yan, si Angkol Dagol. May isda pala siya. Meron. Malansa. Oo, tas malaki yung ulo. So, tinatawanan mo yung isda ni Mang Kanor. Oo, mayabang na daw kasi ang laki daw ng ulo. Flower horn yun. Yung flower horn kasi malaki yung noo, malaki yung ulo. Mayabang na daw isa. Kasi malaki yung ulo. Kaya pala tawang-tawa ka. Alam mo, dude, talagang masasabi ko na may relasyon talaga ni Uncle Dagol. Sa mga simpleng bagay, napapangiti ka niya. Oo, natatuwan-tuwa ako. Uncle Dagol, grabe talaga. Umami na nga kayo. Ano ba talaga relasyon din yun ni Titan Jet? Malalim. Hoy, parang sa mga isda-isda, no? Yung flower horn na yan, yung tinatawag na parang pampaswerte din. Yes, daw, tama, diba? pampaswerte. Pag nasa loob ng bahay ninyo. Ano ba yung mga isda na mga pampaswerte? Kasi ikaw mahilig sa ganyan eh. Goldfish. Yan. Goldfish? Yan, kailangan may bilang yan. Depende sa paniniwala mo. 7, yung iba naman 13, 16, 18, depende yan. 21, marami ganun. So, yung bilang ng goldfish ay depende sa paniniwala mo. Oo, sa may-ari, depende rin sa kung anong gustong bilang niya. Ganun. Dati kami nag-aalaga kami ng goldfish, parang 18 yung yung bilang niya. So meron talagang hula-hula or parang may ano tawag dyan? Feng Shui? Ganyan? Oo, sa feng shui may paniniwalang ganun. Meron din naman meron naman yung flower horn, pinaniniwalaan niya na maswerte yan sa na bahay. maswerte daw talaga sa bahay. Tsaka wag mo daw ilalagay yung aquarium ninyo sa ilalim ng hagdanan. Tama, yan, ang galing mo. Yan. May nabasa akong gano'n na feng shui book eh. Kaya medyo may alam mo ko na onti sa ganyan. Yan. Pero hindi kami nakapag-alaga ng isda. Ngayon pero dati nung maliit kami ng mga kapatid ko, nakakapag-alaga kami ng mga isda. Pero hindi tumatagal kasi mga 3 araw patay na agad. May tamang pakain kasi. Paano ba pinapakain yung mga isda? Diba, kapag nakita mo yung isda ng sobrang dami na pakain, nakikita mo yung parang mahaba nila dito, bitukan nila yon. Ha? Talaga? O yung mahabang lumulutang dun sa tubig na yon, bitukan nila yon. Ibig sabihin na overfed sila. Ganun. May ganun pala. Oo, wag mo. So, akala mo dumi-dumi lang yun? Oo, tamang pakain lang. May tamang pakain lang. Katulad niyan, flower horn ni Angkol, parang 1 beses o 2 beses lang pwedeng kumain. Tapos ilalagay mo lang na bullets. Ganun. So ngayon, kabisyo alam mo na kung paano mag-alaga ng isda. Dude, kasi iba yung alam kong isda Kinakain kasi. Iba yun! Depende sa langsa. Oo, iba yun. Hindi na kailangan yun, Hindi na kailangan tuin. Okay lang kahit fresh. Bagong huli. Okay lang kahit malangsa. Ang mahalaga nakakain. Yan. May mga itlog-itlog pa. Charot
lang with the lot. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At samahan nyo kami sa mga sikretong isisiwalat ng ating mga kabisyo. Alamin natin yan sa aming pagbabalik. Ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Jan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. Nagagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin sa- iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagbalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hassan. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito May hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na- amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lang ang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap
sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katanong. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Yun no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halagang salita, ay. halagang bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Pinakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay babae. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng Madaling Bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente
Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Walang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve.
Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary. Parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Danica. 31 years old. Taga Lanao del Sur, Mindanao. Pastime ko na ang pakikinig sa inyong programa. Habang nagtatrabaho online. At hindi ko rin lubos maisip na eto ako. Magsusulat din pala sa inyo. Ito po ang aking secret file. Meron akong kaklase na itago natin sa pangalang Nick. Kaklase ko siya from first year until fourth year high school. From classmates, naging mag-boyfriend-girlfriend kami. Open to our families ang aming relationship. Nakakatulog ako sa kanila at ganoon din naman siya sa amin. Pero never pang may nangyari. Because I really wanted na ibigay ang sarili ko sa taong mahal ko. Yung taong asawa ko. Nirerespeto rin naman yun ni Nick. Just to give you a quick background. I grew up in a Christian family. We serve in a Pentecostal church. Nadadala ko na rin si Nick sa church namin. Kaya sobrang naging close din siya sa pamilya ko. Year 2012, 16 years old ako. Si Nick naman 15 years old. Nang makapagtapos kami ng high school. Both of our families celebrating
celebrated our moving up or graduation. Then few days after graduation, tinanong ako ng mommy ko kung anong kurso ang kukunin ko sa college. That time, hindi ako sigurado. Kaya sabi ko mag-iisip muna ako. Then tinanong ko si Nick kung ano ang gusto niya. Pero sagot niya, ikaw. Kinilig ako. Pero syempre, sinapak ko siya ng mahina sa balikat niya. Sabi ko, sumagot ka ng maayos. And there, just like me, hindi pa rin siya nakapag-decide. Then one time, out of nowhere, biglang nag-text yung tito ko sa akin na taga Davao. Willing daw ba akong mag-school dun sa school na pinagtatrabahuhan niya. Na-excite ako. Kasi isa yun sa pinakamalaki at pinakasikat na school sa Davao. Sinabihan ko ang mommy ko. Pumayag naman siya, basta siguraduhin ko lang daw na pag-aaral ang atupagin ko. At maganap daw ako ng church na same sa amin, na malapit doon. Kaya ayun, naghanda akong umalis. Kaya lang, ang pagkakamali ko, hindi ko pinaalam kay Nick ahead of time. Sinabihan ko na lang siya nung araw na aalis na ako. Galit na galit siya. Bakit daw hindi ko kinonsider yung nararamdaman niya? DJ Rocky at DJ Jello. Clingy kasi itong si Nick. Gusto niya palagi kaming magkasama. Rason din yun, kaya siguro gusto ko munang lumayo. Para ba kasing nasasakal ako? Ang higpit niya. Tapos, kapag natutulog ako sa kanila, pinipilit niya akong may mangyari sa amin. Kahit alam naman niyang ayaw ko pa. Palibasa kasi, sobrang mahal ko. At alam niya yon. So, tumuloy akong mag-Davao. Iniwan ko siya. Pero hindi naman ako nakipag-break. Gusto ko lang subukang manirahan sa Davao. Gusto ko lang huminga sa sobrang paghihigpit niya. Then nung nasa Davao na ako, halos everyday niya ako tinatawagan. Gusto niya pa na kapag matutulog na kami, nagtatawagan pa rin kami. At that time, wala pa namang messenger calls. Gusto niya pa na pumunta ako ng internet cafe para lang makapag-Skype. Kulang sa kanya yung 2 oras na nakababad kami sa computer. Sinusubukan ko naman siyang intindihin. Miss ko naman siya. Pero, nagustuhan ko talaga sa Davao. Social din kasi yung school na pinasukan ko. Pang-international. Tapos gusto ko yung circle of friends ko, mga varsity. Isang araw, napansin ko na hindi na masyadong nangungulit si Nick. Hindi na humihiling na mag-Skype kami. Sinubukan kong intindihin. Nagpatuloy ako sa life ko. At ganun din siya. Hanggang sa nawalan kami ng communication. Walang contact. Tapos nabalitaan ko na lang. Nagkaroon siya ng girlfriend na bago. May parte sa akin na nasaktan. Kasi syempre hindi naman kami naghiwalay officially at walang closure. Tapos may iba na siya agad. Pero naisip ko rin DJ Rocky at DJ Jello. Nakasalanan ko rin. Dahil hinayaan ko siya at hindi ko siya ipinaglaban. 2 years passed. Umuwi ako sa probinsya namin. Sem break. Nakakamiss din kasi yung buhay probinsya doon. Parang ako nag-abroad nung nakauwi ako. At nung nandun na ako, naisip ko si Nick kung kumusta siya. Masaya ba siya? Kung okay ba siya?
3 weeks lang yung sem break noon, kaya dapat wala naman akong sasayanging araw. Gumala ako kasama ang mga pinsan ko, kasama ang iba pang mga kaibigan. Then mayayaang outing. Pagdating sa resort, natutuluyan. Wala na raw rooms, pangbarkadahan. Kinagabihan, nag-gather na kami sa dinner. And guess what? Andun si Nick. Gumwapo siya lalo, lumaki ang katawan niya, tumangkad din. Kinabahan ako na para bang bumalik lahat ng nararamdaman ko sa kanya. O sabihin na natin hindi naman nawala ang feelings ko. Nandun pa rin. Pero sinubukan kong pigilan ang sarili ko. Gustong-gusto ko siyang lapitan, kumustahin, kausapin ang matagal. Pero parang hindi niya ako nakikita. Ni tumingin man lang sa akin, hindi niya magawa. Like, hello, Nick, bulag ka ba? Tiningnan ko si Jenna, yung isa sa mga close high school classmates namin. Nakasabay din namin dating gumala. Ang pahiwatig ko, anong nangyari dun? Gets naman ni Jenna yung actions ko na parang, ang sagot niya, ewan. Tinaas niya lang yung balikat niya. Well, clueless talaga ako. Pero inisip ko din, baka galit siya sa akin. Then natapos kami mag-dinner. Tumuloy kami sa cottage kung saan nagiinuman yung iba naming mga kasama. Kwentuhan tungkol sa mga buhay-buhay. Yung iba naman nagna-night swimming. Ako lang sa mga babae ang hindi umiinom. Tapos may isa doon na gusto akong painumin. Ayaw ko. Hanggang sa may humila sa akin. Sige na, konti lang naman eh. Then napansin yun ni Nick. Huwag niyong pilitin, hindi sanay yan. Doon lang ako napansin ni Nick. Pero ako naman tong pasikat. Aba, kinuha ko yung baso doon sa nagtatagay at ininom ko lahat. Tapos bigla akong tumayo. CR lang ako, guys. DJ Rocky at DJ Jello. Nasundan yung pag-shot ko na yun ng mga 2 pang baso bago ko tumungo talaga sa banyo. Alam ko hindi natuwid ang paglalakad ko. Pero kailangan ko nang umalis kasi mahahalata nilang kinakabahan ako. Madilim din ang daan kaya kinuha ko ang cellphone ko para mag-flashlight. Kaya lang nabitawan ko. Then pinulot ni Nick ang cellphone ko. Hindi umiimik si Nick. Iniabot niya lang ito sa akin. Then sabi niya, wala bang thank you? Yung boses niya, ganun pa rin nakakakilig. Tapos mas lumalim pa kasi binata na siya. Hinarap ko siya. Nag-thank you ako. And then, patangu-tangu lang yung ulo ko. Grabe, hilong-hilo ako. Pero kaya pa naman. Then, inalalayan ako ni Nick papuntang banyo. Paglabas ko ng banyo, nandun pa rin si Nick. Pero medyo may distansya. Akma ko na siyang lalapitan pero nagulat ako nang may lumapit sa kanya. At niyakap siya. Narinig ko ang sinabi ng babae. Babe, sorry, medyo late ha. Alam mo naman si Papa, ayaw talagang pumayag dun kapag overnight. Buti, napakiusapan naman kasi kasama ka naman daw. DJ Rocky at DJ Jello, parang naging sober ako bigla. Nawala yung hilo ko. Napalitan ng disappointment. Napalitan ng pagsisisi at pagsiselos.
Lumingon si Nick sa gawi ko pero lumihis ako ng lakad, bumalik ako ng cottage at inagaw ang shot na dapat sana ay dun sa isa ko pang kaibigan. Then, humiga ako. Humiga ako doon sa may buhanginan. Kahit tipsy na. Kasama ko si Jenna. Sabi ko, may bago na pala siya. Nilabas ko lahat ng hinanakit ko kay Jenna. Umiyak ako ng sobra. Then sabi ni Jenna, yan ka kasi. Bruha ka, pinakawalan mo pa. Papunta-punta ka pa kasi ng Davao. Hanggang sa tumulo yung mga luha sa mga mata ko. Tapos hindi ko na namalayan na nakatulog na pala ako. And then, binuhat ako ni Nick. Papunta sa isang room. At dun lang niya talaga ako ginising. Ang sakit ng ulo ko. Nasusuka ako pero walang lumalabas. Pinaiinom niya ako ng tubig na malamig. Then dun na ako nahimasmasan. DJ Rocky at DJ Jello. Sa kwartong iyon, bumalik ang lahat. Lahat ng nararamdaman ko para kay Nick. May nangyari sa amin. Hindi ko na naisip yung girlfriend niya. Nagpaubaya ako. Alam ko yung nangyayari, masakit pero ang saya eh. Bigla ko pa nga nasabi yung katagang I love you, Nick. Yung pangarap kong ibibigay lang ang dangal ko sa taong mahal ko at sa asawa ko. Well, natupad naman. Sa taong mahal ko. Pero hindi sa asawa. Kinabukasan, katabi ko na yung mga kaibigan ko. May damit na rin ako. Tandang-tanda ko kung anong nangyari sa amin ni Nick. Pero hindi ko na maalala kung paanong nangyaring nakadamit na ako. Siguro dala na rin ng alak. Then pagkatapos ng sem break, bumalik na ako sa Davao. Iniisip ko pa rin si Nick. Hinahanap ko yung dati niyang number. Kaso, nung tinawagan ko siya at merong sumagot sa kabilang linya, hindi niya boses ang narinig ko, kundi boses ng girlfriend niya. Tinanong ko kung nasan si Nick at ang sagot niya ay naliligo pa raw to. Sino daw ako at anong kailangan ko para masabi daw niya. Sa isip ko, magkasama sila. Baka ganun yung gusto ni Nick. Yung palaging nasa tabi niya yung girlfriend niya. Napahinga ako ng malalim. At napaisip ako. Naibigay ko kay Nick yung iniingat-ingatan ko. May pagsisisi. Pero huli na ang lahat nang malaman ko na
Suntok timers. Dude, ako din. Grabe yung ano ko. Nilalabanan ko. Dude. Mag-ingat ka mamaya dun. Oh, dude. Labanan na lang tayo ng ano, buhay. Dito. Dito ako matutulog. Ah, dito ka matutulog. Bakit? Kinaya mo pa? Dude, pinaiksing version tong inano ko sa'yo. Ay, Team Secret. Hindi po, CL. Hindi po. Depende po kung naka-on air po kami tapos sinout out ka po namin. Pero pag ganitong mga oras po, online lang po to. YouTube, Facebook, TikTok, yan lang po muna, ha? Next week, dude. Wala ako. Ilang araw. Dalawang araw. Basic. Isa o dalawa. Depende. Napayagan ako. Dapat kanina pinaalam mo na. Mahihayin kasi ako dun. Trabaho kasi dun. Parang ano kasi. Pero dude, ha? My mouth is shut. Pansin mo ba yun? Oh. Tiwala naman ako sa'yo dun. Alam mo naman yun. Kita mo naman yun. Oo naman dun. Ang hirap nga lang. No? Parang yung gano'n, parang... Tiwala naman ako sa'yo dun. Siyempre. Siyempre, Titan Jelly. Ganda ng isang Rocky. Siyempre, basic. Galing pa ng araw yan, partida. Halto, tapos na yung story, hindi pa. May hindi pa huli. Dude, ang ano dito ay, may, yung iniingat-ingatan niya na gusto niya ibigay sana sa taong mapapangasawa niya, na ibigay niyo dun sa taong mahal niya. Kumbaga, a requirement niya para maibigay niya yung sarili niya, dapat taong mahal niya at saka asawa niya. So, naibigay niya doon sa naging boyfriend naman niya. Kaya lang, nung time na naibigay niya, hindi niya na boyfriend. Tapos yung jowa, yung lalaking yon, may girlfriend na nun. Ganon yung peg. Basta parang, basta nangyari, dude, ano siya, si girl din, si ate mo girl din kasi ang lumayo. Pero hindi siya nakipaghiwalay. Nakipag-LDR lang siya. Pero na-surprise kasi yung si Nick. Na, hala, pupunta ka ng Davao, hindi mo walang sinabi sa akin, doon ka na pala mag-aaral. Parang gano'n. So, yun. Pero nung time na yun, mga bagets pa sila, wala pang nangyayari sa kanila. Tapos yung magkakabunga. O yung one time na yun, may bunga siya. So, yun yung sisi. I mean, yun yung ano niya. Ay, grabe, no. Ganda ng tanong, oh. Not ready, kaya hindi siya sumipot sa wedding day. Ay! Isyang, ano ba? Sino siya? Not ready? Valid naman ang lahat ng rason. Pero it's unacceptable. Gets nyo? Lahat ng rason is valid. Pero not all reasons are acceptable. Si Nick, yung nakabuntis doon. Oo. Pinaiksi ng version yan. Tapos ang boyfriend niya, Wala siyang boyfriend, wala siyang sabit. si Nick ang meron. Oo, si Nick ang sabi. Talaga to si Kuya Nick, oh. Wala, hindi pa tumatay si Enzo.
Nick, duda, Nick. Sa part 1 ba, nireveal niya na nabuntis siya? Hindi pa. Normal po ba na panay utot lang si Enzo pero hindi siya nag-poop simula... Hindi rin siya mag-poops kanina eh. Anong araw? Ilang oras na? Ilang oras na doon? Breast? Mga 9 hours na siguro. Breastfeed pa siya? Oo. Simula kaninang... Hindi, parang hindi nga napuno yung tae niya. Paunti-unti lang yung tae niya kanina. Yung hindi talaga yung diaper niya. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender ngayong gabi na to sa ating programang Secret Files. Napakinggan natin ang kwento ni Danica at ni Nick. Si Danica at Nick at pagkatapos ng kanilang graduation ay si Danica ay patungo na ng Davao para mag-aral nang hindi niya sinasabi kay Nick. Pero bago ang lahat, nagkaroon sila ng desisyon sa isa't isa na nagkaroon ng bunga bandang dulo. Malalaman natin yan mga kabisyo sa ikalawang bahagi ng ating Secret Files. Kaya mga kabisyo, sabi nga natin, laging tatandaan na kapag tayo nagdesisyon sa ating sarili, dapat hindi lang basta-basta tayo nagdidesisyon. Dapat pinag-iisipan natin ng mabuti. Dahil baka nasa huli ang pagsisisi. Muli, ito na po ang ikalawang bahagi ng istorya ni Danica at ni Nick sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Nang bumalik nga ako sa probinsya namin, ay may nangyari sa amin ni Nick. Kahit alam kong may girlfriend siya. Hinayaan ko yung sarili ko na magpaubaya sa kanya.
Nang makabalik ako sa Davao, sinubukan kong tawagan si Nick pero girlfriend niya ang sumagot. At doon ko na na-realize na huli na ang lahat. Naibigay ko ang sarili ko sa taong mahal ko. Pero hindi ko naman makakasama habang buhay. DJ Rocky at DJ Jello, sa ngayon ay nagtatrabaho ako bilang isang full-time VA and full-time mom sa anak namin ni Nick. Opo, nagkaroon ng bunga ang isang beses na pangyayari sa pagitan namin ni Nick. Nick? Kung naririnig mo man to, gusto ko lang sabihin sa'yo na humihingi ako ng pasensya. Pasensya ka na. First, sa paglayo ko sa'yo. Second, dahil hindi kita ipinaglaban. And third, dahil hindi ko pinaalam yung tungkol kay Nico. Yung tungkol sa anak nating dalawa. May sarili ka ng pamilya. At mahal na mahal mo sila. Kaya pipiliin ko na lang na wag nang sabihin sa'yo. And don't worry. Kasi napapalaki ko naman ng maayos si Nico. He is now 12 years old. At kung makikita mo siya, kamukha mo siya. Parang ikaw. Nung high school pa tayo. Alam ni na Jenna yung tungkol sa'yo. At kay Nico, na anak natin. Pero, hindi ko na lang talaga piniling ipaalam sa'yo. At buti na lang nirespeto naman nila yung desisyon kong yun. Sana maintindihan mo ko. And to my Nico, I love you. Always and forever. I love you, my son. Pinagkaitan man kita ng panahon na makilala ang daddy mo. When the time is right naman, anak. Sooner or later. Baka si Lord na mismo ang mag-orchestrate na magkakilala na kayo ng daddy Nick mo. May mga pagsisisi ako sa mga desisyong nagawa ko dati. Marami. Pero isa lang ang hindi ko pinagsisisihan. Yun ay ang dumating ka sa buhay ko, anak.
Kaya sa mga nagmamahal dyan, huwag niyong pagdudahan yung nararamdaman niyo. Huwag ninyong i-take for granted. Kasi, nasa huli palagi ang pagsisisi. Huwag kayong gumaya sa akin. Na oo, kinaya ko ang lahat. Pero hanggang ngayon, minumulto pa rin ang nakaraan. Maraming salamat po sa pagkakataong ibinigay nyo sa akin, DJ Rocky at DJ Jello. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Danica. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip.
So meron kang kasamang anak, ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh.
Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Partner, napakinggan natin yung buong istorya ngayon sa Rocky Secret Files. Nakakalungkot lang dahil hanggang ngayon hindi niya pa rin nasasabi. 12 years na eh. 12 years na. Kay Nick, yung nagkaroon ng bunga. Yung isang beses nilang pagtatalik. Oo, bukod sa napatunayan natin na antibay talaga ng kung ano mang semen, diba? Ni Nick. Pero, grabe din yung kaibigan, diba? Yung circle of friends ni Tony. Dude, ba't ka tumatawa? Ano yan? Si Titan Jello, parang, dude, yung totoo. Ano nakakatawa? Wala. Bakit? Wala, may joke lang na naiisip ako bigla. Pero seryoso yung usapan natin ngayon. Kailangan kong maging maayos. Ito tayo eh. Pag medyo sabog-sabog, puyat-puyat talaga. Ito yung naging epekto, diba? Dapat kidding aside. Ito na nga. Umbaga, bukod doon, sa parte na yun, dito natin napatunayan na ang husay din namang rumispeto nitong mga kaibigan ni Danica. Yes. Kasi kung tutuusin, pwedeng kumalat yan eh, na uy, may anak ka na dun. Tama. Hindi mo alam. Kasi alam ng mga kaibigan niya eh. Tama. Pero, talagang walang ni isang nagsabi kay Nick or wala man lang nagpahiwatig na may anak itong si Nick dito kay Danica. So, yung mga kaibigan na ganun, it's also a rare kind of friends, no? Thank you, Duda. You're welcome, you're welcome. I got you. Hindi, pero yun, at bukod pa doon, dude, hindi mo rin masabi at mapinpoint sino may mali talaga dito eh. Yes. Kasi lahat parang merong hindi ginawa. May mga pagkukulang eh. Kaya parang ang resulta o etong hindi pagsasabi ni Danica ng katotohanan na si Nick ay merong anak sa kanya, eh parang nagpatong-patong na lang eh. Kaya yun yung naging desisyon niya. Parang nagmula dun sa patong-patong na pagkukulang, kaya yun na lang yung naging desisyon niya. I agree, dude.
Pero para sa akin hanggang kailan ba itatago ni Danica? Hanggang kailan niya ba hindi sasabihin yung karapatan ng bata na ito yung tatay mo? At yung karapatan din ni Nick na malaman niya na nagkaroon ng bunga yung pagtatalik nila. Kasi dude, may pamilya na rin nitong si Nick eh. And hindi ko sigurado kung si Nick ba yung klase ng tao na bukas sa posibilidad na magiging tatay siya ng hindi niya kapamilya o hindi talaga niya pamilya. Agree. Kasi bakit hindi niya sinubukang jowain ulit itong si Danica? Kung may feelings siya para dito kay Danica, bakit hindi niya sinubukan ulit suyuin, ligawan? Hindi rin naman siya naninindigan eh. Si Danica, may pangarap sa buhay, of course. Naramdaman niya na yung pag-aaral sa Davao ay ikabubuti niya. Nakaramdam siya na parang, okay, medyo social, parang ina ko dito. So, siguro yung tumatakbo sa utak niya nung time na yun is that pagyayamanin ko muna itong pagkakataon na to na ibinigay sa akin ng mga magulang ko na pag-aralin ako dito. Itong sinuggest ng tito ko na mag-aral dito sa kilalang eskwelahan sa Davao. And normally, di ba, ang isang tao, especially ang isang bata, kung binibigyan ka ng opportunity ng mga magulang mo na mag-aral, i-grab mo yan. Kasi hindi lahat ng mga bata nakapag-aaral. Tama. Yun nga lang, nabuntis siya. Sa pagkakaingat-ingat niya sa sarili niya, ending, naibigay niya rin yung sarili niya dun sa lalaking mahal niya pero hindi niya asawa. Kakalungkot lang, no? Minsan may mga bagay tayong gusto natin mangyari na ito yung mangyari sa buhay ko. Bago ko ibigay yung sarili ko, kailangan sa asawa ko. Pero minsan yung mga pangarap natin na yun hindi nangyayari, no? Totoo. Pero sabi naman niya, hindi siya nagsisisi dun sa parte na nandito na yung anak niya. Na nabuhay yung anak niya. May mga bagay siyang pinagsisisihan dun sa mga maling desisyon niya sa buhay. Pero more than anything else, hindi siya nagsisisi na yung anak niya ay nandito kasama niya. I think, dude, dito natin din ma-realize yung value of positive mindset. Kasi kung mananatili lang tayo doon sa anino ng mga desisyon natin sa nakaraan natin, hindi tayo makakausad eh. And hopeful naman itong si Danica na sooner or later, makikilala din ng anak niya yung daddy niya. And si Lord, sabi niya doon, ang mag-orchestrate ng pagtatagpo nilang dalawa. Pwede. Iniisip ko kung may plano siya o wala base doon sa secret file niya. Pero feeling ko naman, darating yung panahon na ipapakilala niya rin. May kutob lang ako na ganun. Hindi ko sigurado may kutob lang ako na ipapakilala niya rin sa tamang panahon. Pero may mga magulang na hindi na talaga pinakilala. Hanggang sa dulo ng hininga niya. Hindi na pinakilala. Hanggang yung bata na lang nakaalam nung, tatay ko pala to. Hindi sinabi ni nanay. May mga ganun eh. Kasi dude, kung wala naman siyang plano, ang sasabihin niya lang sa letter niya na, hindi ko na ipapakilala sa iyo babaunin ko to habang buhay. Walang ganun eh. Sabi niya, si Lord ang mag-orchestrate, diba? So meaning, humihingi din siya ng gabay kay Lord na, Lord, etong desisyon ko na ito, gabayan mo ko para kung sakaling magtagpo ang mag-ama ko, is payapa din ako. Kasi dude, I think more than the pagtatagpo ng anak, yung sarili niya rin yung hinahanda ni. Kasi dude, di ba yung parang haharap ka ulit dun sa taong alam mong minsan mong minahal. Parang, ang hirap din nun, no? Yung tipong, may nararamdaman ka para sa tao dun, pero may pamilya na siya. Tapos hindi mo na siya pwedeng mahalin
Kasi may pamilya na siya. Okay sana na mamahalin mo pa siya. Kumbaga kung may chance pa, 'di ba? Paganda ka, pabotox ka, kung ano yung gusto mong gawin sa buhay mo bago ka humarap sa kanya, pa-shave ka, 'di ba? Kaya ate ano? Oo. Kaya ate- Pa-wax ka. Kaya ate ano yun? Kay Ate Lloyda, dyan sa may labor mo, Ganon. So, pwede mo pagandaan yun eh. Nang ganun eh. Kasi alam mo na, magkikita kayo ulit, pero single naman siya, kaya may possibility na magka-chance, diba? Pero hindi eh. Pamilyado na. Pamilyado na eh. So step back ka talaga. Kaya parang inihahanda mo rin yung feelings mo ngayon. Kaya parang humihingi ka na ng guidance sa Panginoon. Kasi kung ikaw lang mag-isa, parang baka hindi mo kayanin. Pero with the guidance of the Lord, bigyan ka niya ng, alam mo yun, mental space para pag kaharap mo na siya, may pakilala mo talaga ng buong tapang yung anak mo dun sa lalaki. Na para sa anak mo, para i-remind ka ni Lord na para sa anak mo to, hindi na para sa sarili mo. Tama. Sana yung mga magulang din, no, na kaparehas ng kwento ni Danica at ni Nick, ay magkaroon sila ng lakas ng loob na sabihin din dun sa bata yung totoong tatay. Kasi parte yun ng pagkatao nila eh. Parte, Para kumumpleto dun sa pagkatao nila. Yung malaman lang din nila kung sino talaga yung totoong tatay nila. Hindi yung tito nila, yung pakilala, yung hindi, siya yung tatay mo, o hindi pa ba ako sapat, yung mga ganon. Minsan kasi may parte sa isang single parent na hindi pa ba ako sapat para sa iyo, anak, hindi pa ba sapat yung pagmamahal, atensyon ko, kaya hinahanap mo yung tatay mo. Hindi. Para mabuo lang yung pagkakakilanlan niya sa sarili niya. Kailangan niya malaman kung sino talaga yung tatay niya. Tama. Kung sino yung isang missing piece doon sa birth certificate niya. Parang ganon. And doon naman sa lalaki, dude, iniisip ko din, nakakainis siya. Parang may parte sa akin na naiinis ako sa kanya. Bakit? Kasi loko ka pala, may jowa ka, ba't mo ginalaw yun? Ba't mo ginalaw si Danica? May pagkakataon, Marcy. Nakainom. May kwarto. Nasa resort. Basta may pagkakataon. Gagawa ng paraan. Kung seryoso na pala siya dun sa bago niyang girl eh. Bakit gumalaw pa siya ng iba? Diba? Kakasar. Tapos, naisip ko din sa kanya, love language niya siguro, touch. Yung gusto niya yung physically nandun present yung taong pinipili niya, yung minamahal niya. Mahina siya sa tuwing may distansya. Aminin na natin, may mga tao talaga na pag may distansya sa pagitan nilang dalawa, humihina. Kaya hindi pa pwede na magkalayo sila. Kailangan magkalapit sila. Tama. And that's the reality of life. May mga mahihina talagang tao na ganun. Yung kadikit dapat nila yung partner nila. But dude, parang, ako yan. Natatawa lang ako, dude. Natatawa lang ako, partner. Ay, nako. Anyway, sa mga kabisyo namin na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede naman kayo mag-share sa amin. Send nyo lamang po yan sa raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na ang Top Secrets. This is Danica's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya,
Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan na
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba?
Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang pagpalak nito? Ano, oy, baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Nakandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Kundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lang ang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Magaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi ulitin. ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab!
Wait lang ah. Lagitang. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang parehata. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre.
It's Kasi kami. mapupunta sa Ooradyo. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carbs on Tokwa! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape, Sa sa mainit na kape. kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Ay, Kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ibang turon ay may palamanding langka. Ang turon sa amin ay may palamanding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol. Libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Ooradyo. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 11:06 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ
Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess DJ, Rakitera. Welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Kasi ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus kay pakikinggan. Ang programa sa radyo nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And i-welcome na po natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi. Hello po. Hi, good evening. Pwede bang ilakas natin yung boses pa natin? Yeah, sure po. Okay na po ba? Naka-earphone ka po ba, ma'am? Yes po. Pwede po bang patanggal, ma'am? Sige po. Wait lang po. Maraming salamat. Hello? Hello? Okay na po ba? Ay, parang nasa banyo ka mo. Ay, wala po. Ha? Wala ka sa banyo? Wala po ako sa banyo. Hindi ka naman naka-loudspeaker, ma'am? Hindi po. Pwede mo bang ilapit yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo? Okay po. Okay na po ba? Parang mamarmol yung bahay niyo, ma'am. Oo. Mayaman yata tong si Mami. Kung hindi mamarmol. Puro tiles po kasi. Pasensya. Puro Sabi ko sa'yo, tiles. Dude, pag alam mo, pag maganda-ganda yung bahay, matiles yan. Hindi ko kasi nararanasan yan sa bahay namin eh. Sa amin din, dude. Huwag ka mag-alala, puro kahoy. Puro kahoy pero mahogany. Tsaka akasya. Yung mga mahirap patubuin. Yung mga, mga tabas pa. Yun yung mga mahal na mahal na kahoy, no? Yung papatubuin mo ng ilang taon, tapos kapag binenta mo, mahal. Ganun. Anyway, hi ma'am, magandang gabi po. Pwede po bang batiin nyo rin kami ng magandang gabi? Hello po. Good evening. Medyo ma-airy lang ma'am eh. Meron ka ba dyang damit sa harap mo na pwede mong itapat sa bibig mo? Pwede ka ba pumasok sa loob ng cabinet ng bahay nyo? Ng kwarto nyo? Cabinet ng kwarto nyo? Meron bang ganun? Check ko lang po. Check ko. Wala? Parang may effects, Oo eh. Malinaw Okay bang... na po ba? Ayan, sige. Medyo... Nasaan ka? Po? Nasaan ka niyan, ma'am? Nasa loob po ng bahay. Sa loob ng bahay? Saan sa loob ng bahay? Kwarto po. Kwarto. Kanina nasa banyo o nasa sala? Nasa sala po. Malaki yung sala. Malaki yung sala. Ganun yung Oo daw. Okay, sa kwarto na siya ngayon. Sige, ma'am, ganito, no? Mas maganda siguro kung haharap ka sa pader ng kwarto mo. Hindi, seryoso ako. Oo nga. Alam mo, dude, as a voice-over, di ba, ng mga iba't ibang brands. Dude, humaharap ako sa pader para yung boses mag-bounce na lang doon. Di ba? So, anyway, hello, ma'am? At nawala si ma'am. Yes po. See? Diba? Ang ganda na ng mo ngayon. Di na airy, di na echoey, di na reverby. Oo. Ma'am, anong pwede namin itawag sa'yo? Jane po. Jane. Jane ni Tarzan? Ganun ba? Ay, Jane. pangit naman nun. Ano? Ang pangit nun? Ay, hindi po. Wala po. Ang ganda ni Jane ni Tarzan, ha? Nakita mo naman. Oo. Iba't ibang pelikula pa ni Jane na Tarzan yung nakita ko. Oo, no? Nakadilaw siya. Ha? Nakadilaw si Jane. Nakadilaw ba siya? Hindi ba siya parang brown? Kasi parang... Brown ba yun? Oo. Kasi parang pang turista yung dating niya, di ba? I mean, yung mga explorer, ganun yung mga itsurahan ng mga... Hindi, yung lolo niya yun. Lolo niya ba yun? Ma'am. Jane. Yes, Tama, Jane, no? Jane Oneza, ganon? Oneza. Jane, no? Parang ganon. Tama ba, Jane? Yes po. Ayun. Ilan taong ka na, Jane? 24 po. 24. Saan lupalop ka galing, Jane? Zambales po. Zambales. Okay. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito ni Titan Jello. Jane, ang 24 from Zambales. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is na eat and run po ako ng sarili kong boyfriend.
Ulitin ko lang hindi ko lang sure kung tama yung narinig ko, kung may letter H o diretso siya sa letter I or E. Na-hit and run ka ng sarili mong boyfriend or na-eat and run ka ng sarili mong boyfriend? Na-eat and run po. Na-eat and run ka. So meaning nakain at natakbuhan ka ng iyong boyfriend, tama? Opo. Nakain at natakbuhan ng boyfriend, sariling boyfriend. Sige, kwentuhan mo muna kami kung paano kayo nagsimulang maging magkasintahan itong lalaking to. Sige po. Nag-start lang po siya last year. Ako po kasi yung tipo ng babae na marami po talaga akong naka-interact, naka-entertain. Not until isa po siya sa mga nakausap ko nun. Dito lang din sa Facebook. Tapos, naging close kami. Feel ko naman compatible naman kami sa isa't isa. Then, aminado din naman ako na madaling naging kami. Ganun. Tapos, okay naman yung relationship namin. Masasabi ko for me is healthy naman. Wala namang katoksikan kasi para sa amin, totoo naman kami sa isa't isa. Updated 24/7, ganun. May work din siya. Then, ayun, usap kami palagi. And sobrang goods naman ng relationship namin. Tapos, kahit ganun, iniwasan ko yung mga taong dapat ko nang iwasan kasi nandyan naman na siya. Ganun din naman siya. Pero may mga times kasi na may araw kasi na kwento niya sa akin na parang nakikipag-communicate sa kanya ulit yung ex niya. Hindi ko alam kung bakit. Pero sinabi niya naman sa akin na it's all about money. Kasi may utang yata siya doon na something 3K, 2K to 3K. Tapos, na hindi niya daw mabayaran, stress. Parang naging stress siya sa work, ganun. Parang naging balisa siya. Tapos, napag-usapan namin na, malapit na pala yung birthday ko. Ganun. Malapit na po kasi yung birthday ko that time. And then, nagyaya siya ng meet up. Sabi ko, kasi yung birthday ko kasi is Christmas. Tapos, bago mangyari yun, parang nagpaplano-plano kami ng meet up, ganun. Pareho kaming busy sa kanya-kanya din naming buhay. So, sabi ko parang, napaka-imposible naman na makapag-meet tayo, ganun. Sabi ko baka sa susunod na lang, marami pa namang time. Tapos sabi niya, okay, sige, okay lang naman daw. Ayun, naging okay pa rin naman kami kahit nagpapapansin sa kanya yung ex niya that time. Parang hindi ko naman binigdil masyado yun. Kasi alam ko sa sarili kong ako lang. Yun lang pala yung pagkakaalam ko. Akala mo lang pala, ikaw lang talaga. Opo. So, paano nagkabistuhan? Anong nalaman mo? Nung malapit na yung birthday ko, DJ Rocky, nagpaalam ako dito sa bahay. Sabi ko, may pupuntahan lang ako na importante, ganun. Kasi alam naman nila may boyfriend ako, pero di nila naisip na yun pala talaga yung pupuntahan ko that time. Pero nakilala Tapos, na nila yung boyfriend mo. yes po, nakakwento ko na siya sa kanila. Nakukwento mo pero hindi pa nila Yes nakikilala. po, hindi pa po. Okay. Through picture lang. Ganun. Tapos, ayun na nga. Bumiyahe ako ng madaling araw that time para lang puntahan siya. Malayo Pero hindi niya to? po, Taguig po. Taguig. Taguig. Zambales to Taguig. Yes po. Ako po talaga yung dumayo nun. Kasi gusto ko siyang gusto ko sana siyang i-surprise. Like, ako yung may birthday, pero ako pa yung magsusurprise sa kanya. Grabe. Kasi parang, Sana all. parang,
parang ang hassle din kasi sa kanya nung work niya. Tapos may mga pinagdadaanan pa siya about family, money. Tapos yun nga yung utang niya. Parang gusto ko siyang i-comfort. Kahit doon man lang is maging masaya siya. Tapos, ayun, bumiyaya ko ng pagkalayo-layo nung hindi niya alam. Tapos, pero in-update ko po siya nung time na malapit na ako. Tapos, sabi niya nasa work kasi siya. So, pinuntahan ko siya dun sa work niya mismo. Tapos, wala po akong nadatnan dun. Wala po siya dun. Sabi niya po sa akin is hintayin ko daw po siya para makapagkita po kami, makapag-usap. Tapos, nagantay po ako ng more than 2.5 hours po. Dun po sa work niya. Sobrang tagal po nun. Buti nga po pinapasok po ako dun sa work niya. Pinaupo po muna ako dun sa gilid. Tapos, habang wala po siya, nag-chat pa rin naman po kami hanggang sa makarating po siya. Tapos Pero nung nagulat po una, ako kasi Jane, pero nung una ang sabi niya sa'yo, nasa trabaho siya. Tapos nung dumating ka na, papunta pa lang pala siya, ganun ba? Opo, kasi ang sabi niya po sa akin nun is sinamahan niya daw po yung boss niya na may Lumabas binili sila. po atang appliances sa Cavite. Oh. Anong work niya? Anong work niya, Jane? Alam mo ba yung mga gumagawa ng sasakyan? Ganun, mga motor-motor. Tapos, Mekaniko? nagbebenta sila ng mga parts ng motor ng sasakyan. Ganun. Opo. Okay. Car parts and accessories, ganon. Shop. Opo. Yes po. Tapos, nung pagdating niya po, binigyan niya po ako ng stuffed toy. Pagdating niya? Surprise daw Pagdating po niya? sa akin yun. Opo, binigyan niya po ako ng stuffed toy nun. Sabi niya, oh, binili ko yan para sa'yo kasi pinag-antay kita, ganun-ganun. Sabi ko, Landi, okay lang, tsaka ginusto ko namang puntahan ka. Kasi, di ba, sabi ko nga, gusto din ng mga tama kita. Sabi ko sa kanya. Tapos, parang hapong-hapo siya, parang pagod na pagod. Sabi ko, ba't pagod na pagod? Kaya sinamahan mo lang naman yung boss mo. Hindi kasi malayo kasi yun, sabi niya sa akin. Tapos, tinanong niya ako kung kumain na ako. Tapos niyaya niya po ako kumain. Kasi hindi pa ako makain nun. Dun sa loob Then ng after trabaho niya, hindi ka niya nilibot dun sa opisina niya. Lumabas kayo agad? Nilibot naman po. Nilibot ka naman. So may konti Yes munang po. oras na pinakilala ka dun sa mga kasamahan niya sa trabaho, ganun ba? Ano lang naman po sila dalawa lang po sila dun. Dalawa lang. Anong pakilala niya sa'yo Opo. dun sa katrabaho niya? Girlfriend niya po. Pinakilala ka bilang girlfriend. Anong Opo. naramdaman mo nung pinakilala ka bilang girlfriend? Kinilig. Naihi, ganun? Masaya po. Opo. Masaya. Okay. So, lumabas kayo. Kumain kayo. Opo. Tapos po, after namin kumain, sabi niya sa akin, makahantay mo ba yung pag-out ko? Mga 7 or 8 pa kasi yung out ko, 7 p.m. Sabi ko, okay lang naman, okay lang sa akin, hintayin kita. Tapos, ayun po, nasaksihan ko naman po yung work niya kung paano siya gumagawa, ganun-ganun. Never niya pong, habang nagwe-work po siya, lumalapit siya sa akin, kamusta daw ako, okay lang ba ako dyan, ganun. Sabi ko, okay lang. Then dumating po yung part na parang, asama po ng pakiramdam ko, nasa CR po talaga ako. Tapos nahiya naman po ako magtanong sa kanya. Pero CR na po talaga ako that time. And then, tinanong ko siya. Sabi ko, saan ba yung CR niyo dito? Pwede mo ba ako samahan? Nasa CR kasi ako, sabi ko. Sige, doon yung CR doon. Tinuro niya sa akin. Tapos, after po nun, bumalik ulit siya sa work niya. Pero wala pang 2 minutes. Tapos naman na po ako mag-CR noon, lalabas na sana ako. Tapos, pagka bukas ko po ng curtain,
Nandun pa siya sa labas. Sabi ko, anong ginagawa mo dyan? Sabi niya, huwag ka munang lalabas. Tapos ayun, nilira ka. Nagulat ako. Bigla niya akong hinalikan. Like, laplapan talaga. Ganun. Over naman Hala? sa laplapan, sabi Ano ko. yun? Ano yun? Ano yung laplapan, ma'am? Yun yung tumatawa kayo kasi laugh-an? Ganun ba yun? Yung parang ganito, ma'am, oh. Teka lang, teka lang. Kasi 'di ba yung English ng tawa, laugh-an. De, charot lang with that. Okay, so Jane, hindi Yes ka na po. niya pinalabas ng banyo. Nagstay kayo sa loob ng banyo. Opo, nag-stay po kami. Oh. Tapos, habang nagkikiss kami ng to the max talaga, kung saan-saan na napupunta yung kamay niya sa akin. Like, parang naiikot niya na yung buong kamay niya sa buong katawan ko, DJ Rocky. Parang, hindi pa ako nahuhubaran, parang hinuhubaran niya na ako sa isip niya ba. Ay, Tapos, grabe yun ah. Jane, pwede mo bang sabihin sa amin kung pang ilang beses nyo na magkita nung time na to? first meet po. First meet with Gigel. Okay. So, nung nililibot na niya, gamit yung mga kamay niya, yung katawan mo, nung nililibot niya na yung katawan mo gamit yung mga kamay niya, ano naramdaman mo nun? Parang payag na payag ka ba? O parang, sige, laban na rin ako nito? O parang may doubt sa isipan mo? Wala po akong doubt sa isip ko kasi tiwalang-tiwala po ako sa kanya. Like, parang, sige, hawakan mo pa. Parang Tapos, ayun nga po, habang ginagawa niya yun sa akin, sabi niya, BJ mo nga ako. Sabi ko, dito sa work mo? Sabi ko sa kanya, oo, basta wag ka lang maingay. Sige, nadalian lang natin, sabi niya. Tapos ako naman, si Payag, ginawa ko nga, DJ Rocky. Ginawa ko yun sa kanya. Tapos, hinubad niya na yung short niya. Tapos nun, nakita ko yung, ayoko mag-judge, pero kasi, sige, okay na yun. Naisip ko na nung nakita ko yung batuta niya, parang, okay, goods naman. Sige, palaglag. Anong goods naman? Mini o jumbo? Mini. Mini. Paano mini? Mini hotdog. Mini Mini hotdog? po. Alam mo ba yung mga maliliit na hotdog na parang Nabibili sa kanto? hiniwa-hiwa Oo. Ganun lang? Pero, okay lang sa'yo yun. Okay naman po kasi ginawa ko naman po yun sa kanya. Tapos binilisan nga lang po namin. Tapos after nun, sabi niya sa akin, mamaya ulit sabi niya sa akin. Tapos dumating po yung time na, ayan na, pa-out na po siya sa work niya. Tapos kinamusta niya po ako, kamusta daw po yung experience namin sa CR. Sabi ko, okay lang naman. Masaya naman kahit papaano. Nilagyan ko pa ng kahit papaano yun, DJ Rocky, para naman maramdaman niya na parang may pagkadismay ako konti. Ganun. Tapos, after po nun, 7 p.m. na, tinanong ko po siya nun, saan tayo? Sabi ko. Tapos sabi niya, hindi, hatid na kita. Saan ka ba sumakay? Doon na lang kita ihahatid, sabi niya sa akin. Tapos, DJ Rocky, hinatid niya ako hanggang monumento. Alam mo naman sa monumento, DJ Rocky, di ba maraming mga, doon, hotel, ganun. Hala, wala akong alam sa ganun sa monumento. Wala akong alam ko lang may palengke dun eh. Tama ba? Mall. Ay, hindi ba pala palengke yun? Mall. Tsaka LRT station, di Wow, ba? LRT. Yan. Opo. Tapos, pagdating namin dun, sasakay na ba ako ng bus? Tapos, hindi pa, wag muna. Tapos, lakad kami ng lakad, DJ Rocky, tinatanong ko siya, saan ba talaga tayo pupunta? Kunwari wala akong alam, pero parang nakakaramdam na ako na, okay. Ganun. Kaya pala sinabi niya sa akin na mamaya ulit. Sabi ko sa sarili ko.
Tapos, nung pumasok na kami, DJ Rocky, sa kwarto na walang kusina, walang bintana, parang naging inosente ako sa paningin ko kasi, anong gagawin natin dito? Gumaganon-ganon pa ako sa kanya. Pero hindi niya po ako pinapansin nun. Tapos, kinuha niya po yung cellphone niya, may chinat siya. Tapos sabi niya po is, katrabaho niya lang. Then, ayun na nga, DJ Rocky. May nangyari na nga sa amin to the max. Like, lahat ng posisyon ginawa namin. Paano mga posisyon? Kailangan talagang banggitin. Hindi naman. Kung anong possessions. Ano mga posisyon lang? Possession. Kasi ang lahat ang dami yun. Kaya nga, bakit ano yung mga lahat na yun? naka 10 possessions ba kayo? Ilan nga ba yun? Apat lang naman yun. Isang may aso, Okay. isang McDo daw. McDo kasi yung tawag niya dun eh. Tapos, cowgirl. Mga ganong posisyon po. Cowgirl. Cowgirl? Yes po. Masarap naman. Kahit mini yung batuta niya, masarap naman po. Kahit mini hotdog, okay lang, na-satisfy ka naman. Yes, satisfied naman po kasi magaling naman siya eh. Oo. Pero hindi Mararamdaman mo talaga sa kanya yung gigil eh. Okay. Pero Jane, hindi siya yung nakauna sa'yo. Hindi po. Okay. So may mga previous intimate experiences ka na? Yes po. Okay. So may point of comparison ka? Wala po eh, kasi siya lang talaga yung iniisip ko nun eh. Hindi, I mean, Ginagawa point of lang comparison talaga. in the sense na yung mga previous na naka-intimate eksenahan mo, kumbaga alam mo yung standard size, ganun. Yes. Tapos yung nakita mo sa Performance. kanya, biglang parang medyo disappointing sa size, pero yung performance parang okay naman, ganun. Tama. Opo, okay naman po. Goods Okay. na goods. Okay. Tapos, after po nun, naka 3 rounds, tapos isang BJ. 3 rounds? Tapos isang? Buko BJ po. BJ. Buko juice po. Buko juice, okay. And then after po nun, sabi niya sa akin, sa susunod po ulit, kasi nag-enjoy daw po talaga siya. Tapos, parang birthday sex nga daw po yung nangyari. Parang, kasi nga po, malapit na po yung birthday ko. Parang, deserving ko naman daw po na maranasan yung ganong performance niya. Parang proud na proud po siya sa sarili niya. Wow, kala mo naman Hungarian. Tapos? And then, nag-heart to heart talk po kami bago po matapos yung oras namin dun sa room na yun. Then after that, umuwi na po ako dito sa Zambales. And then 2 days after nun, dun po siya nanlamig. Nanlamig po siya sa akin. Kasi sabi niya din po sa akin nun na mabibisi daw po siya ulit sa work, na parang marami po silang gagawin. Hectic daw po yung schedule. Hectic? Kaya, opo, hectic daw po and sobrang dami daw customer, ganun. Sabi ko, hindi okay lang, unahin mo yung trabaho mo. Hanggang sa araw-araw na pong ganun, hindi na po nagbago. Hindi na And nagpaparamdam. hanggang sa- Nanlamig na. Yes po. Pero Jane, ito Opo. muna. Bago natin ituloy yung kwento mo, gusto namin malaman at gusto namin magkaroon ng image sa utak kung sino bang, ano ba itsura na kinakausap namin na si Jane, na 24 years old from Zambales. Sino bang kamukha na itong artista? Baka pwede mo naman kaming bigyan ng mga vital statistics mo, di ba? Itsura mo, maputi, matangkad. Sige nga, kwentuhan mo muna kami. Morena po ako eh. Hindi naman po ganong katangkaran. Former model po ako dati. Okay. Model?
Yes po. Saan? Dati. Model ng mga sasakyan? No. No po. Prints? Sa pageant, Ah. fashion show po. Mhm. Ayun po. May kamukha kang artista? Wala po eh. Wala. Okay. Walang sinasabi ibang tao na, medyo kahawig mo si ganitong artista. Walang ganon. Ay, wala po. Wala. Okay. So, unique ang itsura ni Jane. Walang Morena. kamukhang artista. Morena. Tapos, anong height mo, ma'am? 5'4", 5'3". Mga ganun po. 5'4", 5'3", tapos morena. Mahaba buhok? Short hair po. Taong silong? Sakto lang. Parang sakto lang, ma'am. Opo. Hindi ka tangusin. Yung mata, ma'am, bilugan ba? Chinita ba, ma'am? Bilugan po. Bilugan. Bilugan. Chubby? Petite? Sakto lang po. Hindi payat, hindi mataba. Okay. Nakakakain, ganun. Nakakain ganon. 3 times a day. 3 times a day. Okay. So, nung nanlamig, etong si Guy, wait lang. Si Guy, sino naman kamukha ng artista ni Guy? Sino kamukha? Ano po kasi siya eh. Wala po siyang kamukha. Chubby po siya, tapos singkit na moreno. Tapos medyo curly yung buhok. Hindi Parang si dugyutin. hindi si Conyo Bicolano yan. Curly yung buhok pero chubby, hindi po siya yun. Opo. Okay. Kulot, curly yung buhok, tapos medyo chubby, moreno, ganon. Opo. Okay, sige. Okay. Ngayong medyo nagkaroon na kami ng picture sa mga utak namin tungkol sa imahe ninyo. Dalhin mo kami dun sa parte na kung saan sinabi niya na hectic na yung schedule niya. Ano nang tumatakbo sa isip mo nun? Nung sinabi niyo po yun, wala pa naman pong masyadong tumatakbo sa isip ko kasi alam ko din po kasi yung trabaho na ganun. Kasi kwento niya na po sa akin nung mga panahong nag-uusap pa lang po kami. So, understood ko na po yun. Not until wala na po talaga kaming communication sa isa't isa. Like, parang bula na lang po. Ako na po yung chat ng chat sa kanya. Kung ano-ano na po yung sinasabi ko. Napapraning na po ako kasi delivered lang po yung mga messages and wala na po talaga siyang paramdam sa akin. After po nun, okay, sige, okay lang. Parang inaccept ko na po yun, tinanggap ko na. Then after birthday ko po, dumating na po yung birthday ko, parang nakakaramdam po ako ng kakaiba sa sarili ko. May mga parts na nagiging mood swings, nagiging moody ako, nagkakaroon ako ng mood swings. Tapos, lagi akong inaantok, tapos gusto ko lagi akong kain ng kain. Tapos, naisip ko na dati pa naman akong ganun. So, parang naglaylo po yung utak ko na, wala to, wala to. Then, this January po, dun ko na po napagtanto na buntis po ako. And, malakas po yung pakiramdam ko dahil siya din naman po yung naging last ko nun, na siya po yung tatay ng anak ko, na dinadala ko po hanggang ngayon. Ilang months na ngayon? Magfa-5 po. Di mo na- Magfa-5 na po ngayon. Di mo na ito nako-contact Jane, yung lalaki. Ganito po yung nangyari. This last March lang po, last March, nakausap ko po may nakausap po akong babae, which is ex-girlfriend niya po. Na-girlfriend niya na po pala ulit ngayon. Tapos, nalaman ko po na after po pala nang nangyari sa amin, nalaman ko po dun sa babae na pinuntahan niya po yung babae after po nung nangyari sa amin. And sinabi po nung guy na makikipagbalikan na daw po siya dun sa babae kasi ayaw niya na daw po sa akin.
Then, kwento po nung babae yung mga sinabi nung lalaki na ako daw po yung pumunta, parang ako pa daw po yung may gustong, kumbaga ako po yung, um, ako pa po yung babae na ginusto ko pa daw po yung nangyari, parang proud na Kumbaga, proud pa Jen, daw ikaw po yung ako. sinisisi. Kaya ka Opo, nabuntis ako po kasi yung ikaw pa yung... sinisisi. So dun sa Tapos pag-uusap sinabi po niyo nung nung ano, sa pag-uusap niyo nung girl, nabanggit mo ba sa kanya na delayed ka, na meron kang baby na dala-dala? opo, in-explain ko po yung buong detail kung paano po naging kami nung lalaking yon hanggang sa may nangyari po sa amin. Aha. Hanggang sa may na nalaman ko na nga po na buntis Aha. po ako. So, Tapos, sinabi po nung girl sa akin na, ano ba, gumagawa ka ba ng kwento? Hindi naman yan totoo eh. Kung gusto mo siyang bumalik sa'yo, wag ganyan yung gawin mo, ganun. Kasi sinabi sa akin nung lalaki na hindi naman daw sa kanya yan. Kasi wala namang nangyari sa inyo. Dinedenay niya po lahat yung mga nangyari. Kasi alam niya naman na daw po pala sa sarili niya na may mabubuo. Kaya po pala after nun, pinento po sa akin ng babae na alam ko nagkita kayo nung panahon na yon, ganun. Tapos, katapos nun may nangyari sa inyo. Tapos, sinabi niya sa akin na babalik na daw siya sa akin kasi ayaw niya na sa'yo. Ganun po yung pagkakasabi sa akin ng babae. Tapos, sabi ko, sige, okay lang naman. Sige, sa'yo na yan, lamutakin mo, sabi ko. Hindi na ako mamimilit. Basta ang sinabi ko lang, inaware ko lang kayong dalawa na may dala-dala ako na siya mismo yung gumawa. Kung ayaw niyang panagutan, konsensya niya na yun. Kasi, para po sa akin, parang ayoko na po ng stress. Kasi maselan din po ako. Maselan din po ako ngayon. Maselan po yung pagbubuntis ko. Tapos, akala ko po makukontento na yung babae. Pero hindi. Chat ng chat pa rin po sa akin yung babae na parang, uy, ano pang nangyari sa inyo nung time na yun? Bakit ganun? Ano pa? Parang nakikurious po siya. Parang hindi pa Sabi rin ko, siya mapayapa, hindi siya matahimik. yes po, hindi po siya matahimik. And then, hindi po siya makontento sa mga nalaman niya na, sinabi ko naman na po lahat eh. So, inulit ko po ulit. Tapos, may mga situation siyang nililinaw na, ganito ba yung nangyari? Kasi sabi nung guy, ganito daw yung nangyari. Sabi ko, hindi. Kumbaga nagsisinungaling po yung lalaki sa kanya para lang po sa ikakabuti niya. Tapos, ganito ko po lahat. Eh di, parang ramdam na ramdam ko po na parang mapapraning na yung babae. Ay, hindi. Praning na po yung babae. Parang mababaliw na siya sa mga nalalaman niya. Tapos, sinabi po nung babae sa akin na, alam mo ba, yan yung matagal na naming pinapangarap, yung magkaroon kami ng baby. Pero hindi ko matanggap na sa'yo niya pa nagawa. Parang na-insecure po siya sa akin na ako po yung nabuntis ng boyfriend niya. Ganun po. Tapos, ang huling usap po namin ng babae, sabi ko, please tama na. Kasi kailangan ko din ng peace of mind. Kung hindi ka pa kontento sa mga nalaman mo, problema mo na yun. Kasi ako, tapos na yung trabaho ko, sinabi ko na yung totoo. Kasi karapatan mo din naman malaman dahil ikaw yung pinuntahan niya pagkatapos namin, 'di ba? Sabi ko, kung hindi matanggap nung guy, kundi matanggap nung lalaki na buntis ako, kung di niya ako matanggap o kahit etong bata, hindi na ako mamimilit kasi wala eh, nakakapagod din kasi na mamilit sa taong ayaw naman na. And then, nagparamdam po sa akin yung guy. Pero, blinak niya din po ako after. Hindi ko po alam yung sinabi niya kasi dinilit niya pa yung mga messages niya sa akin. Hindi ko po siya nabasa. Kaya, yung babae po. Palaisipan sa'yo ngayon kung ano yung mga message ng lalaki, ganun ba? Yes po. Kahit sinabi ko po na
okay, kailangan ko ng peace of mind, kailangan di ako may stress, kailangan wala akong iisiping iba kundi eto lang yung pagbubuntis ko. Pumapasok pa rin po talaga sa isip ko na gano'n. Na ano ba yung mga sinabi niya? Mabuti ba o hindi? Parang nag-o-overthink pa rin po ako. And hindi ko po alam kung sino sa aming dalawa nung ex niya yung may karapatang masaktan. Yung ex niya kasi binalikan siya after ko kasi walang ng choice yung lalaki. O ako po kasi bigla-bigla na lang ganun yung nangyari. Tapos hindi ko na rin po siya ma-chat or wala na po kaming communicate sa isa't isa. Tapos the worst thing pa po is dine-deny niya pa po ako dun sa babae na wala pong nangyari. Kahit meron naman talaga, meron nga. Pero ako naman daw po yung may gusto kasi ako po yung pumunta sa kanya. Ganun po. Jane, sino kasama mo ngayon sa bahay? Alam ba ng mga magulang mo na buntis ka? Opo, alam na po nila. Kumusta yung pagtanggap nila na magkakaanak ka na tapos wala kang maipakilalang ama? Nung una po, syempre, nag-stress sila na sinisipon nila ako. Bakit kasi ang galing-galing ko daw magtiwala agad. Pero dumating naman po sa part na napaka-supportive naman na po nila and alam din po nila sa akin na wala na rin po akong magagawa dun sa tatay. Kasi ilang beses ko na rin pong hinabol pero wala po talaga. Hindi naman na po sila galit sa akin. Kumbaga tinanggap ka nila ng buong buo at nandyan yung support at pagmamahal nila sa'yo. Opo. Umaasa ka pa rin ba na kikilalanin nung lalaki itong anak ninyo? Opo, umaasa pa rin naman po ako. Konti. Anong mga pinaglilihan mo? Kahit ano po, random. Kailan due mo? September po. Uy, malapit na ha. Konti na Opo. lang. Ingatan mo yung sarili mo ha. Sabi mo kanina, maselan tong pagbubuntis mo. Opo. Hindi ka pwedeng ma-stress. Kailangan tama lang yung emosyon mo. Hindi ka namin gustong paiyakin at walang gusto magpaiyak sa'yo. Anong mga naiisip mo na na mga thoughts no tungkol sa kinabukasan ng anak mo? Naiisip ko po kung makakaya ko ba siyang buhayin mag-isa. Kasi medyo ano rin po kasi ako parang mahina rin po yung loob ko. And then, kung sino po yung makakaramay ko sa paglaki ng bata kasi yung mama ko din po kasi is matanda na. And may sakit din po siya. So, marami pong tumatakbo sa isip ko kung makakaya ko ba talaga. Yun po. Pero palaban ka naman. Opo, may pagkapalaban din naman po ako. Kung kinakailangan talaga. Kinakausap mo Tsaka ba yung hindi- baby mo? Opo. Saka iniisip ko pa din po kasi na parang minomotivate ko yung sarili ko na baka one day, baka sakaling pwede pa tanggapin ng tatay or magparamdam sa akin yung tatay. Kahit para na lang sa bata, di na para sa akin. Kaso hanggang ngayon kasi sila pa rin ng girlfriend niya. So parang 50-50 po yung nararamdaman ko. Gusto mo ba piliin ka ng lalaki bilang bilang kasintahan niya? Gusto mo ba na kumpleto yung pamilya ninyo, na siya yung tatay, siya yung asawa mo, partner mo, tapos
yung anak ninyo, bubuo kayo ng isang pamilya talaga. Gusto mo ba yung ganun? Siya pa rin yung nasa isip mo kahit na binalikan niya yung ex mo, tsaka kahit na dinideny niya na nagkaanak kayo? Opo. Kasi ayokong maranasan. Ang pinaka-iniisip ko po kasi talaga, ayoko pong maranasan nung bata yung naranasan ko na hindi naging buo yung family and yung pagkatao niya. Kasi hindi niya nakilala yung tatay, kasi ayaw sa kanya ng tatay. Parang ayoko pong ma-feel niya yung ganun paglaki. Ganun po. So more of doon sa pagkakakilanlan ng bata, gusto mo na makumpleto kayo bilang pamilya dahil gusto mo may kilalanin siyang ama. How about ikaw? Bilang isang babaeng nagmamahal, okay ka ba dito sa lalaking to na magiging katuwang mo siya sa buhay kung sakali man? Opo, kasi sa nakikita ko naman po sa kanya, sa ngayon, parang naguguluhan lang po siya sa sitwasyon kasi may may nagawa din siyang pagkakamali, which is ang balikan niya yung ex niya. Parang siya din naman po yung nagpagulo ng situation. Pero para po sa akin, kung mawawala man po yung isa, sa tingin ko po magiging better naman po yung namin, relationship ulit. Jane, Yes po. okay lang bang magsalita ako sa'yo? Magbigay ako sa'yo ng opinion? Okay lang po. Okay. Jane, naiintindihan namin yung sitwasyon mo na nasa mahirap na sitwasyon ka ngayon lalo na't nagdadalang tao ka. 5 buwan at maselan yung kalagayan ng bata ngayon sa sinapupunan mo. Pero huwag ka sana magpakatanga, Jane, na piliin pa rin yung lalaking alam mo naman na hindi kaya magpakalalaki o panindigan yung responsibilidad niya. Diba? Opo. Kasi Jane, alam mo, oo, tama yung sinasabi mo na sino ba naman ang tao na hindi nangarap na buo ang pamilya. Siyempre, lahat tayo nangangarap tayong mabuo yung pamilya. Makasama natin yung tatay o nanay ng anak natin. Pero, Jane, kung ipipilit mo yung bagay na hindi naman talaga pwede nang mabuo at magiging toxic lang din ang relationship ninyo, mas mabuting co-parenting na lang. Yes po. Ganun na nga po siguro. Kasi Jane, sana kung yung una pa lang sana na sinabi mo sa kanyang nagdadalang tao ka na, gumawa na siya ng paraan. Alam niya naman na may nangyari sa inyo. Pero tinanggi niya. Dun pa sa ex niya. Oo nga po eh. Ibig sabihin itong lalaki na to walang paninindigan to. Handa ka lang niyang samahan sa saya, pero doon sa hirap na meron ka ngayon o responsibilidad na nagawa ninyo, hindi niya kayang panindigan. Sorry Jane kung masakit o nasasaktan ka dito ngayon sa mga sinasabi ko, pero ito yung katotohanan eh. Okay lang po. Tingin ko Jane ngayon sa pagkakataon na to, ang pinakamagandang gawin mo wag mo muna isipin itong guy. Kasi kung iisipin mo tong guy na to at hindi rin naman siya para kumonekta sa'yo or maging responsable sa nagawa niya sa'yo na mabuntis ka, mas mabuti na lang na mahalin mo na lang yung sarili mo. Mahalin mo yung batang nasa sinapupunan mo, di ba? Ingatan mo yung sarili mo dahil yung bata mahirap
kapag problemado ang nanay, nagkakaroon ng problema ang bata. So yun na muna, Jane, siguro sa ngayon. And kung sakali man na lumabas na yung bata, doon ka na mag-isip ng mga next step mo. Sa ngayon, wag mo muna i-stressin yung sarili mo dahil baka mas lalo pang mapasama ang resulta nito eh. Kumbaga, ang focus talaga ngayon, Yung dahil bata. nagbubuntis ka, 'di ba? 5 months ka pa lang, nasa maselang bahagi ka o pagkakataon ng buhay mo, nabubuo pa lang yung lungs niya, 'di ba? Yung heart niya, diyan pa lang nabubuo talaga yung brain niya. So, as much as possible, no, focus ka dun sa sarili mo, sa pagpapalago muna nung sarili mo, pag-aalaga ng sarili mo, pag-aalaga ng bata. Kung lumabas na yung bata, 'di ba? At kaya mo nang harapin uli yung mga issues, 'di ba, na dapat mong harapin. That's the time na sige, laban kasi at least nailuwal mo na yung bata. Kung sakaling magkakaroon man to ng epekto emotionally sa 'di ba? Yung bata at least safe na, 'di ba? Tsaka mag-iiba pa yung pananaw mo pag ikaw ay nanganak na. Nakita mo na yung baby. Pag nakita mo na yung baby. Kasi ako naniniwala ako na iba ang lakas ng isang nanay. Lalong-lalo na kapag nahawakan niya na mismo sa mga kamay niya yung anak na inalagaan niya ng 9 na buwan. Minsan mapapa Gabriela silang ka eh. Kumbaga ganun yung peg mo eh, na kapag ito, ginawa na ko ng masama nito. Hindi ko na to kakausapin pa. Tama. Mga ganon. Hindi niya deserve. Hindi niya deserve. Ganun klaseng ama. Ganon. Pero we are praying for you, Jane. We are praying for your healing. And sana makamit mo yung peace of mind, 'di ba? And yung focus muna sa pagkakataong ito para maalagaan mo yung sarili mo at yung anak mo. Yes po. Nakapagpa-check up ka ba, Jane? Opo, actually kanina po galing po kang check up. OB? Yes po. Kamusta naman? Healthy naman po. Okay naman po siya so far. Nagpa-CAS ka na? Hindi po. Bukas po actually. Oh. May gender na? Bukas pa rin po daw malalaman. Bukas na sa CAS, Congenital Anomaly Scan. Yan yung mga alam na alam ni Titan Jello to, dinideny lang eh. Congenital Anomaly Scan. Dito malalaman kung may anomalya doon sa parte-parte blood ng control, katawan. ganun. Oo, pwede din. Anomalya. Blood control. Tapos dito din, pwede malaman kung lalaki o babae. Kasi sa mga unang weeks pa, di ba, 12 weeks, akala mo yun na talaga eh. Akala mo babae, pero biglang may lalawit pala pagdating ng 5 months. Ganon. Di ba, dude? Hindi ko alam. Hindi ko alam yun. Ganon. Pero we wish you well, Jane. We wish you well. Opo. Sana Thank you ma-realize mo po. yung worth mo, ha? Sana ma-realize mo na nakamahal-mahal ka, merong deserve ng pagmamahal mo, at merong lalaki talaga na magmamahal sa'yo ng buong buo na hindi mo kailangan bumiyahe from Zambales to Taguig dahil ikaw pupuntahan ka niya. Kahit sang lupalo pa siya ng mundo, mapuntahan lang kayong mag-ina. Opo. May gusto ka bang sabihin pa, Jane? Siguro po i-absorb ko po lahat ng sinabi niyo para sa akin. And I will try my best po na gawin yun lahat. Para din po sa akin and para din po sa baby. Tama. Tsaka kapit ka dyan sa mga taong alam mo talagang nagmamahal sa'yo. Magulang mo, nanay mo, pamilya mo, mga kaibigan mo na nandyan sa pinaka mahirap na parte o mahirap na panahon ng buhay mo. Kasi etong mga taong to,
nandyan sila eh. Minsan hindi natin sila na-appreciate dahil nandyan naman nararamdaman natin yung presensya nila. Pero sa totoo lang, ito yung mga taong consistently nagmamahal sa atin kahit ano pa yung mga pangat na desisyong ginagawa natin sa buhay natin eh. Sila yung sa una magagalit sa mga maling desisyon natin pero tatanggapin pa rin tayo at tutulungan pa rin tayo sa mga pinakamahihirap na parte ng buhay natin. So sila yung i-appreciate mo kasi sila yung nandyan pa sa pagkakataong ito ng buhay mo. Opo. Thank you, Jane. Thank you po. Thank Thank you, you po, Jane. DJ Rocky, DJ Jello. Thank you, so Jane. much po. Pagdadasal ka namin, Jane, at maging matibay lang, ha? Opo. Mommy Jane, God bless sa'yo. Mommy Jane. Thank you po. God bless din po. God bless, Mommy God Jane. bless. Dude, minsan kasi talaga sa buhay natin, di ba? Parang gusto nating, meron tayong hinahanap sa buhay natin eh, na wala eh. Di ba? Parang, bakit natin to hinahanap samantalang yung mga taong to, nanay mo, tatay mo, nandito naman, nagmamahal sa'yo, consistently. Hindi tayo dapat maging desperado sa pagmamahal eh, di ba? Tama. Kusa naman siya dapat ibinibigay eh. Especially kapag dugot laman mo na yun eh. Ako nalulungkot ako para sa sitwasyon ni Jane kasi sinabi niya na eh, dun sa lalaki na, oh may anak tayo, may nabuo tayo, kahit na mini hotdog, diba? Kalain mo mini hotdog na kabuo. Grabe, ang galing nun ha. Parang Wonder Mini Hotdog. Ganun yung peg. Pero, anong ginawa ng lalaki? Dininay pa. Wala daw nangyari. Alam mo yun, tapos, syempre, kapag ikaw, medyo hulog na hulog talaga, ang tendency ng utak mong isipin na, may conflict lang kasi binalikan niya yung yung babae. Well, in fact, hindi eh. Hindi conflict lang yun. Pinili yun ng lalaki over you. And that is already, or that was a decision that he made already. Well, nangyari na yun nangyari. We just hope for the best, diba? Yes. We are hoping for the best sa sitwasyon ni Jane. And I'm sure yung mga nakatutok ngayon, diba? Yung iba dyan, been there, done that. Hindi ko na hinabol yun kasi I've learned my lesson. Minsan, hindi okay yung kompletong pamilya lang eh. Tama. Ako. Okay lang yung hindi kompleto yung pamilya mo pero masaya kayong pamilya. Yes. There's a huge difference between a complete family versus a happy family. Yes. There are some families out there who are not complete or the members are not complete pero they're all happy. Yes, tama. Hindi porke kompleto naman kayo, masaya kayo. Tama. So, mas gugustuhin ko na hindi tayo kompleto, pero kompleto tayo sa pagmamahal. May kapayapaan tayo. Yes. At yun ang tunay na pamilya. Yun ang tunay na pagsasama, sabahan. Yung may kapayapaan. May kapayapaan. Agree. Kaya minsan, hindi rin maganda na pinaglalaban mo pa yung alam mo naman na wala ka na dapat pinaglalaban eh. Hindi na worth it ipaglaban. Diba? Kalaban din kasi natin yung sarili natin, dude. Minsan may nakikreate tayo sa utak natin na isang vision na para bang pinapantasya o parang panaginip natin. Parang dilat tayo pero nananaginip tayo na parang iniisip natin na ito yung dapat mangyari sa buhay natin. O sabihin na nating pangarap. Meron tayong binuo sa utak natin na pangarap na pilit nating gustong matupad. Pero ang realidad ng buhay, hindi mo na ma-achieve yung pangarap mo dahil ikaw lang naman yung nagtatrabaho para sa pangarap na yan. And kadalasan yung mga pangarap na yan, lalong-lalo na kung merong 2 taong involved, hindi isang tao lang ang gumagalaw para matupad yung pangarap na yan. 2 kayong tao na tumutupad o gumagawa ng paraan para matupad yung pangarap na yan. So, hindi matutupad yung inilagay mo sa utak mo kung yung taong involved dun sa utak mo o yung taong involved na nilagay mo sa utak mo, hindi rin ganun yung pangarap. Walang mangyayari.
Anyway mga kabisyo, napakinggan nyo po ang kwento ng ating top secret caller ngayon. At maraming salamat po sa pagtutok ninyo. Simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi dito sa aming programang Rocky Secret Files with Titan Jello. At syempre, ang kakatapos lang na Top Secret. Muli, ako nga po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. Kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!